Dilahig, dadahig. Kailan lang bangin, para madami. Taas, kaya mo noon? Okay na. Nagkain na bata? Kain na? May ugas ka ng plato? Kailangan sa. Yate. Lapit na po pala kayo ah. Ate, nagugas ka ng plato? Sa isipin pa ako. Okay. Did you wash the plate? Ano kung ano yun? Ano yun? Ang ilang ano? Turuan mo si Wens, ha? Why? Sino? Say sorry to mommy. Say sorry po mami, nagkalat po ko yung buhok ng water. Say opo, bigyan niyo po ako. Ha? Say opo, bigyan niyo po ako. Marco? Sasa mo. Para mabilis ulit. Nasa mong punti? Mababa pa ba yan? Malakas na nga yung ano eh. Sinasabay-sabay niyo yung cambio eh, kaya mamatay yan. Okay lang, ano lang. Diba pre? Tama ba ako? Tama yun. Alam mo, pag sumakay ako, taasan ko Nasa yan. mo konti. Ganyan lang naman, oh. Ito pagpataas, di ba, patras? Oh, patas. Time! Heart! Di pa nga eh. Yeah. Di ba? Nakatigil naman yun eh. Yun! Yun! Oh, yeah! Dito, dito! Ay! Buwan na, ngayon na lang. Oo nga eh. Matatapos na eh, no? Yan. Tagal siguro full charge yan. Tano siya, isang buwan. Ayaw, ilang linggo. May background song pa tong video. Sana, ay. Funny how the heart can be deceiving, more than just a couple times. Why do we fall in love so easy, even when it's not right? Uwi ako kagabi, ayos na. Babayasan naman. Lumambot yung gulong ko, may butas sa ata mo nila eh. Puta, ang tagal ko pa makakita kagabi. Ang tagal, pag-awat ko dito. Ang tagal ko pa makakita ng pagkahanginan. Ayos yun. Park! Nakita ko nag-base sa Ang video. tagal ko pa ang tagal ko pa makaharap ng paghahanginan. Hangin muna ako. Wala na silan. Lalagyan ko lang, kakalagay ko lang. Hindi kasi naglalagay.